Alam mo, pagdating ng Supreme Court, ipasupi na lang namin yung entire proceedings na kuha ng TV. I think government also has a record. Sabi namin sa Supreme Court, tingnan mo actuations, look at the behavior. Do you think that you'd be happy appearing there answering questions for the government? Yung, ano ba tawag nitong, para lang yan sa law, abogado ito sa para lang yan sa mga judges pati professor sa eskwelahan. Huwag mong gawain yan dito sa mga doktor yan. Hindi naman. Ewan ko sa inyo. Pero may eleksyon man. Sabi ko na nga sa Pilipino, ang tigas ng ulo ninyo . Tanggalin na ninyo yung matagal na dyan at walang ginagawa. Magawa ako ng listahan kung sino ang dapat ibalik ninyo before the election. Maniwala kayo, mabuti. Pag hindi, mabuti. Makita mo rin, ganun rin ang laro ng Pilipinas. Wala rin walang I don't know, but the arrogance of power.